Kumari sagon, at tatandanan may pabaitan linya ng Lloyd na sinagagakang wagas. O ito sinabi ng Laida magtalas kang Miggy. At tatandanan may baba. Hoy ne, alben may pasibayo. Puro, beshi, ika mo kanya ni sasagak ang pong kihilig yan aminan mo. Balo mo naman, beshi, solid fan ko, Lloyd. Balo mo naman, high school tamo pa mo, Lloyd na ako, diba? Ko, very special love. Kikilig ko ken. Maliban kang empoy, Lloyd ko pa mo rin. Close the door. What? I said, close the door. Oh? Bakit mo sinara? Di ba? Sabi ko, close the door when you leave. Ako na magsasara, ha? O diba, itangalang kamatayang close the door when you leave. Beshi talaga, ne?